Guys, nababaliw na po si Brian. Nakipagpustahan sa amin ni Jerry. Kasagga si John Bert.
na nga. Mali yung ano.
si Alex. Ang nagpabook pala ako, Boss Ed. Galing ang pagkabi. Kaya palit tayo. Kung ready ka na. Uwi na raw sila. Ano di mo to? Andiyan ang kotse. Bala, makalaya. Hindi na tatapos pa naman.